Hey guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Sa video ito ay titingnan natin kung sino-sino nga ba ang mga sikat na artista na pwede nating i-follow sa Lyka app at verified na ni Lyka. So, sa mga may Lyka account na po, pupunta lang po tayo sa Lyka app. Sa mga hindi pa po napapanood yung past videos ko kung paano gamitin ang Lyka app at paano gumawa ng Lyka app ay makikita nyo po yan sa aking YouTube channel. So ito po yung Lyka account. At sa mga may Lyka account na po ay pupunta lang po tayo sa Discover. Tapos scroll nyo lang po at i-click yung rankings. May categories po dyan. Pwede po kayo pumili kung users rankings or merchants ranking. So, if celebrities is i-click nyo lang po yung users ranking. Tapos, mayroon po dyang categories if local or global. Pero wala pa pong global, pupunta lang po muna tayo sa local or PH. Tapos, pwede niyo pong piliin kung by gems bang rankings or by followers. So, if by gems, i-click nyo lang po yung gems. Tapos, i-scroll down nyo lang po. At yung mga may blue na badge, yun po ay mga verified na ni Lyka app. Kung gusto niyo pong malaman kung paano sila na-verified ni Lyka, ay click nyo lang po yung like button at magagawa po tayo ng video dyan. So, pwede po natin silang i-follow. I-click nyo lang po yung kanilang account. Tapos, i-click nyo lang po yung follow at mag-follow na po natin sila. Pwede din po tayong mag-max rate sa kanila. Tapos, pupunta naman po tayo sa rankings through followers. So, ang nasa number 1 po, yan po ang may pinakamaraming followers. So, ang nasa followers po na rankings ay yan po ay mga top 100 lamang. So, yun po yung mga users ranking through followers. Ngayon po ay pupunta naman tayo sa merchants ranking. Click nyo lang po. At kagaya din po sa users ranking, mayroon din po dyang through gems or through followers. I-scroll nyo lang po upang makita nyo ang kanilang rankings. At kagaya din po sa users rankings, yan po ay top 100 lamang.
sa mga bago pa po sa aking channel, pakiclick po yung like at subscribe button at pakiclick na din po yung bell para ma-notify kayo sa mga next videos ko. Thanks for watching!